Sana magbigay na uy, sakmalan. Kadagit. Uy, nakagat yung sa likod. Sa stick kumagat yung kay boss. Yo, what's up mga kadagit? Ito si Boss Take. Yon, Merry Christmas sa inyong lahat. Yan o, ito. Laban natin to ha. Ano tong gagamba? Gagambang Japan to ha. Ayan ha. Oh, ito may lakad oh. Oh, ganda ng lakad. Kay Boss Take, ano sa'yo ito? Jensen ba yan, boss? Gagambang tungaw. Ewan ko, ano na to? Gagambang tungaw. Shoutout po natin si Gigamballs TV at saka si Jason Webb. Yan. So, ito sa atin. Mas manipis, maliliit lang yung gagamba natin. Oh. Kapal yan. TM size lang kami ni boss. Game. Harap. Sana magbigay na uy, sakmalan. Kadagit. Uy, nakagat yung sa likod. Sa stick kumagat yung kay boss. Harap. Sana magbigay na uy, sakmalan. Kadagit. Uy, nakagat yung sa likod. Sa stick kumagat yung kay boss. Perfect. Mali yung kagat ng akin. Baby Japan. Galing. Grabe mga kagat oh. Yan, papakain ko na sa iyo yan. Yan. Nagkamali ng kagat yung kay boss. Yan. Solid na laban to mga kadagit. Ganda ng laban na to. Pass game, no? Pass game. So, ayun. Merry Christmas sa inyo lahat. Ayan. So yun, hanggang dito na lang. Shoutout sa inyong lahat. Merry Christmas and Happy New Year. God bless.